mga ka-atsup. Nami diri sa Mabiga Beach Resort sa Caraga, Davao Oriental. Atsup. Nindot kayo ilang beach diri mga ka-atsup oh. Nindot. 10 pesos lang entrance fee mga ka-atsup. Daray nyo makita no. Grabe ka-atsup yung kayo mga ka-atsup. Pesos lang ilang entrance fee mga ka-atsup. Mabiga Beach. Bigao na yung mga beach dali. Atsup. Relaxing kayo ah. Dalaw to tagtanduay. Ato ang tuyokon ilang beach mga ka-atsup. Sila yung mga duyan. Indot ring duyan kay landong. Ang kantin or tindahan. Sila yung mga payag-payag mga ka-atsup. Dari mag-overnight mga ka-atsup po. Kubo-kubo. Mga po dari mag-overnight. Volleyball court. Kina-construct pang uban ng mga kubo. Tapos sila ay up and down. Apoy duyan dre. Relax kayo dre mga ka-atsup. Mabiga. Hoy, ito na si Judy. Judy abot. Murag istingan nato karon mga ka-atsup kung palupad og drone. Kaya dito sa dahikan wala may kapalupad kay kuwan kayo ilang balod hangin. Sug kay ilang hangin. Ilang balas mga ka-atsup. Pino. Gol, diri ta tulog gol.
Ah, okay ra. Salamat Tomasito sa pag-order eh. Oh, ni dahilan nga nung naabot ko dire. Undot kayo inyong lugar ba? Pag ilahapon, lugar po nila. Ang lugar day. Inyo ako. Ato to dito sa inyo pon.